Hello, bersama Kak. Baguslah. Kita kana?
dito pa? Yelo?
Sa tray.
Computer ng giraray. O yung napanahon. Anong grade ka na? 「
Go, my boy! What did I do? Ano ba? Mura pa yung dikdiki mo. Ako po manikdik. Di ba na yun ang mga? Bullshit talaga. Dapat. Opo! Ito talaga. Hindi ko naman may double side. Hindi na. Ate. Ano? Ay. Ano po mo? Ano? Pasubata. Tapos na yan. Ano ako na yun?
kapot, subata. Mami, nandiyan na tayo sa... Yung ano, siguro. Siguro. Kasi yung iba nga ng kulay ko. Wala dito. Wala dito. Agul! Wala pa ako, agul! Mama. Sina. Ay, frozen? Hindi na natin. Kuman, patado. Tik talaga. Wakas ka. Wakas ka. Sundiyan pero ganda na nanini.
Madali na ako mag-good. Wala po, kung ano po.
Natawagan ka nga. Uy! Ako na ka doon. Yan! Yung magiging, ano, uy! Ano pa ako? Gitna doon dyan! Ako na mag-iwan. Yan! Uy, yan! Ano pa? Wala. Ha? Ano pala ganito? Matanda na, wala siyang trabaho. Hindi na ang sarap na niya. Maganda na siya.
Ba't ano? Magkakilaw? So, kita sih. Bukan tidak ada dengan satu kata Aglit. Luwas lang. Luwas lang. Luwas lang. Luwas lang. Aglit na lang. Karawang kita. Parang tira. Ha? Agad. Agad biglig. Ay! Agoy! Oh! Binigyan na naman. Ada kita guys. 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 So, 29! May saro! Iba yung tama. Kaya gawa niya pala. Eh, sabihan ka nga na mag-init ka, nasagadanin ka. Puti! Nagkikilis. Mall tayo sa mga hindi. Gusto tayo naman. Uy! Luwas. Luwas. Luwas ang piso mo. Uy! Luwas. Anak. Wala na ako. Putik! Eh, nagkataon na yan! Diyan! Nakukutin yung kapag pinarang ko. Ay, talagang may kape na ako. Ay, pati, boy! Yung skiller! Puro ako nang ginawa lang mo dyan.
Lugi ako matiman yung James Cleaner. Ako dito. Ako. Ano? Woo! Ano po? Ano? Ay, naman lang. Araw ka naman. Sabi ko, dito ka naman. Okay, camping po.
Bayang sa loob ng kuya.
Kulang doon kasi sa'yo. Nakuha mo na ako. Papakala doon. Ito. Tapos ano mo bro? Hi. Ay, naku. Pag kayo dyan, Mercedes na sa'yo, doon yung tapos ko. Sabi ko mga kayo, para ay, nasya. City Mall na. Ha? City Mall. Ano man ako? Oo. Sabihan mo tayo magalit. Ha? Sabihan mo tayo magalit.
sa Senora, sa Senora, Senora, salamat ako.
And very well. Pinsa to. Hindi ko nakapagpunta. Ito, umasa na lang ako. Alas 10. Galing na naman ako dito mag-ako. Lagi yan. Lagi yan. Tabako. Nag-vlog ako sa papakit. Eto. Naman kami na ito. Nagain.
Buboy, punta mo ng buboy siya. Doon sa school ko. Bakit kaya? Wala ang kinig ko.
Ay, ang sarap ng kabuhan.
Panalo. Alam mo,
Ano, meron take one. Kung nagpakal ko pala ng nagpakal ko ang
Hindi ka mag-init doon, no?
Papalit lang.
Suka din mo. Iya, tapi suka din mo. Sudah aku pegang satu ini. Nah, begitu. Dia daw yang maghapon. Dia nakalive dia kasi bang ito ang nindo dia. So, dia necessity. Para bikin gamit nito. May nawala. But hindi kita. But hindi ko kasi na nakalive bawa. Ito bang hindi? Hindi ko pa ako katangan ko. Yung din naman nailig niyo. Kasi YouTube ano nga sa YouTube. Ano yung ako? Ano yung doon mo, baka ano na ay pag-review sa hit. Ano ba bawaran na? Review. Review. Open. Ito. Minutbonggaan niya yung kanakagi. Minutbonggaan niya yung kanakagi. Hindi ko nakuha. Nakababaan ka kasi. Nakangati yung sukat sa Open ka to. pag kuya yung may pinto na nakaraan. Hindi ko sa ano pizza ko yan? Beto City.
Ay, hindi yun. Automatic na hindi yun. Ang sabay lang lagi. Ang naan-call kami ka. LGC Kinon. Sabi ako? LGC. Sabay na din sa lagi. Sabay na sa lagi. Ano ang tingin? Kaya lang dapat ka, ang trip mo ba? Pero may nakapagsak siya. Hindi kita sa Eleven, ano kaya ang YouTube, pag nag-upload ko si live siya, hanggang ano lang siya, hanggang 12 hours lang. Pag sumubra ka siya, dahil naman niya nakasibay ko, nag-view mo siya na live. Next story. Alas 7 story. Yung albay na doon ako, ano ko, pero kung may tawad hindi, hindi na yan. Siyempre hero na, anak ka ito kayo. Ang tawad na pa rin ito. So, kaya hindi pa mag-wait. Ano ko yun? Siyempre, ang ano ko yung vlog, pintok ko, tapos kung nag-i-view. Kung ano yung ma-review. Okay, ang body din ko sa meeting, iba ba yun? Iba ba yun? Lang na yun. Masana ko. Anong oras lang? May nagsasabi tayo. Ay, doon. Hindi mo nandiyan. Ano yan? Itong tambay. Ito niya, hindi sa may kaya gilid. Oo, yun. May pizza baga. 27. Laro, kung doon talaga, pag nag-hero ito, maaari sila, maaari
Ako malinis sa'yo. Ano ba? Sino ako sa'yo mo? Oo. Mas may di sa kagano, hindi mo man na lang. Ano ba?
Ay, polytechnic mo. Ay, polytechnic. Hindi mo gabay dito. Sino yung nasa